Welcome back to my YouTube channel! Hello YouTube channel! Vlogger yan! So huwag na tayong paligoy-ligoy dahil isa na namang walang kwentang vlog ito. Chat lang. So habang nasa biyahe tayo, pag-usapan natin ang mga common road signs and safety signs na makakaligtaan natin. So titingnan natin kung lahat ba ay sumusunod dito. So tara! Samahan niyo ako habang nasa biyahe. Hanap tayo ng mga common signs na na-overlook ng mga motorista na hindi masyado sumusunod. Ayan. Ito ay isa lamang sa mga regulatory signs na makikita natin sa kalsada na ibig sabihin sa ayaw at sa gusto mo, ang maximum speed mo lamang dito ay 60 km/h para sa safety ng lahat, hindi lang ng sarili mo. Pag 4 lanes pala ang kalsada, ang mga slow-moving vehicle katulad ng motorsiklo, kagaya ng gamit ko ngayon, at tricycle ay manatili lamang sa outer lane o pinakakanang bahagi ng kalsada para iwas trapiko at iwas disgrasya na rin para hindi ka palipat-lipat ng lane. So, hindi nakakalito. Ayan, kagaya niyan, caught on cam, kahit delikado, bira lang ng bira, papalit-palit ng lane, daig pa ambulance. So ayun, nagmamadali siyang makita sa San Pedro. So be it. Driver. Alam na niyang kurbada at may double solid line, abalakas ng trip. May kasalubong pa yan ha. Lodi. Kanina pa tong NMAX na to. Paano kaya yan nagkalisensya? Di marunong ng mga road rules? But ayan yung mga hindi dapat pamarisa ng mga driver. Mabuti sana pag nadisgrasya kayo, hindi kayo mandadamay ng ibang tao. So paano naman yung mga katulad namin na defensive driver, di ba? Ayan, ganyan na may mga broken lines na pinapayagan na ang pag-overtake. Of course, if it's safe to do so. Ito naman ay isang rumble strips. It is to alert inattentive drivers. Usually, pagkatapos niyan, may makikita kang pedestrian lane. Kasi may school or may church, ganyan. So, tingnan natin. So, ayan. Pedestrian lane kasi may school. So, ganun din yung pabalik na part. Ayan, may rumble strips din to alert inattentive driver. Nakiistoryaan pa si nanay, dyan pa sa tinampo, ay.
wrap things up, dapat lahat ng motorista ay defensive driver. Siguro maiwasan natin ang road accidents. Give way, be patient, be alert, and more importantly, know wholeheartedly the road signs and rules. Ayun na nga, pauwi na tayo. Nakabili na rin tayo ng pagkain ng baboy. So I hope you find this short video informative. Praying for more content like this on my motovlog. Sana sapian tayo ng kasipagan! Nakakamiss din pala magsabi ng don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates. God bless everyone!